Naghanda ng iba't ibang klase ng lutong Kapampangan sa House of Representatives sina Governor Dennis Data Pineda, Vice Governor Lilianani Pineda at Board Member Maylene Pineda Cayabyab. Ito ay para ipakita at patunayan na masarap ang kalidad ng pagkain na nanggagaling sa lalawigan ng Pampanga. Kabilang sa mga inihain sa mga kongresista ay ang mga pinagmamalaking putahe na talaga namang tatak Kapampangan. Kabilang dito ang sisig, begukan, pastel, morcon, pako, bininghe, lagat puso, betute, at marami pang iba. Pumasa na sa first reading ang panukalang batas na nagtatalaga sa Pampanga bilang culinary capital of the Philippines. So, kung man sana kung ipasa yung magiging culinary capital ang Pampanga, malaking kapasalamatan natin sa ating mambabatas kasi naman, deserve naman, talagang masarap naman talaga. Ngayon, talagang pag nasa Pilipinas ka, pagka pupunta ka ng Central Luzon ng Pampanga, inahanap mo talaga yung lutong Kapampangan. Para sa Balita Pampanga, Luis Zurutao.